We are here in Jarir now. Then I decided to buy my new mobile. Ayan. Yan yung napili ko. Ayan o, naka-sale siya. Lenovo K15. Before it's 749, but now I can buy it for only 549 real. Ayan. Marami namang pagpipilian dito. Ayan. Tsaka yung kasama ko rin, bibili din siya. Pero Samsung yung gusto niya. Maraming pagpipilian dito. Nandito kami ngayon sa Jarir. Ayan. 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 We are in Jarir right now. Take it from my bag. Ayan. Dito kasi sa Jarir, hindi budol. Kaya dito na lang kami bibili ng bagong mobile namin. Ayan. Ito yung kasama namin na isa, bibili din siya ng cellphone. Magbabayad na kami. Marami ngayon bumibili ng cellphone dito. Yan. On buy Samsung, me buy Lenovo K15. Yan. Ayan. Ito pong iba, may mga camera din dito. Yan. See? Yan. We decided to buy. Ayan o, mayroon o. Pagka-capture mo niya, nalabas na yung picture. Ayan o. White, Tabiada? Yes, sir? White? Yeah. Total 998. Okay, sir. Cash or something? 1,000. Yeah. On give first. Na, tapos na kami bumili. Ayan. Uwi na kami ngayon dahil tinawagan na kami ng aming madam. Yala, uwi na ang mga balat. Why? Nasa na kayo? Uwi na kami. Oh, ayan na. Nakabili na kami ng phone. Ayan, hello everyone. Ito na yung bumili ako ng cellphone ko na sa Jarir. Ayan po sa Jarir ko yung bumili. Mag-unboxing po tayo ngayon. Ganting regalo para sa sarili. Murang-mura ko lamang itong binili. Ayan, ito na siya. Ayan. Ito na. Lenovo K15. Ayan. Plus. Lenovo K15 Plus. Ito ay nabili ko lang ng
550. Naka-sale po siyang original price niya is 750 real. Bubuksan natin yung, diba, nakaka-excite mag-open ng cellphone. Para may magamit tayo na extra pang phone sa pag-vlog. Kaya, hindi naman ito kamahalan. Ayaw pa niya magbubukas. Ayan. Tcharan! O, diba? Ayan na siya. Ito siya, guys. Kulay. Ito yun siya. Ito yun siya. Ayan siya. Bali, 50 MP camera system. Vision HD po siya. Then, 5,000 megahampere ang battery niya. Then, 128 GB storage. For 128 GB. Ito yun siya. You see? Meron na pala siyang kasamang casing. Ayan o. Naka-case na siya. Naka-case na siya, guys. Transparent. Ayan o. Ang galing. Diba? May kasama na pala siyang casing. Ayan o. Siya, guys. Ayan. Basta meron na siyang kasamang casing. So, no need to buy casing na kaya meron na pala siyang kasama. Ayan. Diba? Transparent. Ayan, yung likod niya. Tapos yung camera niya, triple cam din. Balik natin yung case niya. Then, yung mga included din sa loob. Ayan. Ito, syempre, meron siyang manual. Ayan, given naman na yan. Ayan, English. Ayan, English. Saka Arabic po, ayan. English and Arabic naman siya. Sa Gerir ko to binili. Sa Gerir kami bumili kasi doon siguradong sulit at hindi tayo mabubudol. Diba? Ayan, meron din siyang pang-open ng SIM card. Ayan. Ito siya. Open ng SIM card. Tapos ito pa. Ito yung kanyang charger. This is the charger. Ayan, charger. Ito. At ang masaklap ay wala siyang kasamang headphone. Kasamang headphone? Oh my goodness. Ito lang pala talaga yung included sa kanya. Wala siyang kasamang headphone. Pero okay na rin. Mabibili din naman natin yan ng murang-mura lang. Diba? Doon kami bumibili ng cellphone sa Gerir kay siguradong original yung cellphone at hindi made in China. Hindi budol. Gerir, baka naman. Yan, meron na tayong gagamitin pang vlog.
Sa pag-vlog, extra na phone. Ayan, maganda din ito siya. Ito na yun, mga langgate. Tignan nyo. Lenovo K15 Plus. Tanggalin natin yung plastic. Yan. Diba? Nakaka-excite mag-open ng bagong cellphone. May kasama pa siyang casing. Mga langgate. Yung transparent. Balilibre niya yan. Yan yung camera niya. Switch on natin, ha? See? Powered by Android. Lenovo. Ayan siya. Bali, 550 ko lang itong nabili, mga langga. Nakasale kasi siya. Sayang yung discount. 200 din. Yung discount niya. Hi there. Okay, English. Ayan na siya. Ayan, kukunik natin sa Wi-Fi. Ayan. Connected na siya. Ayan, open na siya, mga langga. So, isi-set up ko na lang mamaya ang settings nito, ha? Hanggang dito na lang yung aking pag-open ng bagong bili kong cellphone. Lenovo K15 Plus. Thank you so much. I hope na nag-enjoy kayo sa panonood ng aking vlog. Maraming salamat sa patuloy na pag-suporta sa aking mga videos. Sobra ko pong na-appreciate kayong lahat. Thank you so much, everyone. God bless you po. See you on my next vlog.